para masustansyang masustansya, di ba? Tapos papakain mo sa kanya. So, nguyain niya yon, silipin niyo lang after 5 minutes or 10 minutes. Pag naswallow na niya, lugaw ulit. Kung gusto naman niya na may matamis-tamis, eh dilagyan mo ng honey. Purong-purong sustansya ito na walang chemicals. So, subo pa more, no? So, sa loob ng isang araw, sa tiyaga natin na kasusubo ng isang kutsara, hindi na nangangayayat ang pasyente at nananatiling mataas ang immune system. Kaya sinasamahan pa natin ang healing food tablet. At yun ay pinainom din kay Tatay Danilo ang healing food tablet. All right. Pagkatapos, pinainom ka ni Eda rin ng 20 pills ng herbal rhizome pills bago kumain 3 times a day. Eh kaso ang konti ng kain mo, sabi mo? Kumain na po ako pag dala. Magana na po siya kumain. Sa'yo talaga takot. Pag nandiyan si Eda rin, marami kang kinakain. Tapos dok, mga dalawang linggo, tumayo na ako. After 2 weeks, tumayo ka na. Ganun-ganun na. Dalawang langis na hiling ka na. Dalawang bote lang daw ng hiling-galing? Totoo? Ang tipid mo naman. Talaga? Kasi ano siya eh, yung oil, matipid siyang gamitin. Tapos, di ba, pag sinusok siya, sinasabay yun. Ayun nga pala, okay. Bukod po sa pag-inom ng herbal rhizome pills, nag-soaking po siya. Yung herbal soaking powder, tinutunaw ni Edari sa ano, mainit na tubig, sa balde. Opo. Tapos, nung inululubog ang paa, dadagdagan lang ng tap water. Yung tamang init. Opo. Anong pakiramdam niyo po dun sa soaking? Mainit na mainit o parang mas madami yung lamig na nararamdaman parang nyo? Parang maligam-gam lang sa parang maligam-gam lang ang effect sa kanya. Mararamdaman nyo po pagka maganda na ang daloy ng sirkulasyon kung mainit na. So bandang huli, mainit na ang ramdam nyo doon sa tubig. Kasi ano po siya noon, hirap pa siyang umupo. Inaupo lang namin siya. May nilalagyan ng sandalan. Opo. Para makaupo siya at masuk yung paan niya. Tapos habang hinihilot-hilot. Oo. Tapos yun, ano, sabi ko sa kanya, habang hinihilot, igalaw-galawin mo yung paa mo. Habang nandun sa mainit. Opo. So matagal kayo naghihilutan habang nakasoaking? 45 minutes. Wow! Dagdag ng dagdag ng mainit na tubig. Opo. Para hindi lumamig. Opo. Yun ang tamang temperature. Pinapawisan ka ba tayo nung hinihilutan ka ng healing oil? Yung una, medyo konti lang po. Nung una, hindi masyadong pawis. Yung first na nag-soaking. Yung second week. Mainit na, pinakawesa na. Yun, ramdam na. Tapos, okay. Nagre-reklamo siyang makati daw. Alin ang makati? Yung mga buong katawan niya. Nagre-react kasi yung sa circulation. Sabi ko, nagaano na yung mga ugat mo. Sabi ko, ganun sa kanya. Hayaan mo lang. Kamutin mo lang ng hiling-galing oil. Dahil nga po, tatay, sa pinainom ka ng herbal vitamins, B1, B6, B12, tuwing matatapos kumain 3 times a day, 60 milligrams, 6-6 na tabletas. Kaya naramdaman mo, parang may kumakati na may gumagapang-gapang, may kumikirot. Yung nagre-react na nga po yung mga ugat dun sa vitamins ng mga ugat na pinainom sa'yo ni Edari, yung B1, B6, B12. Pero, yung serpentina, mapait. Nakayanan mo yung 6-6 na serpentina tablets after meals 3 times a day? Yung mapait po? Hindi naman po mapait. Kaya. Okay. Gusto na ngang gumaling. Ano yung pakiramdam na hindi mo naramdaman dun sa loob ng 3 taon na nagagamot ka sa ospital? Kasi po, nakalakad ako. Oh. Tapos, parang wala na pong sakit. Lumakas yung pag-ihi mo? Opo. Okay. Dati po, mabula ang ihi. Nawala ba yon? Nawala. Yon, dahil sa herbal rhizome pills. Vitamin for the kidneys yung ininom mo na yon at saka pang-flushing ng mga uric acid at acidity sa katawan. Tapos nag-alkaline hydrating diet na. Kasi, ikwento mo nga, Edari, anong mga pasaway na pagkain ni tatay ano dati? Kasi, bakit siya nagkasakit? Ano, mahilig uminom. Lahat ng bisyo, mayroon siya. Ay, pero bukod dun sa mga beer, may mga laman loob ba kayong mga pulutan? Opo. Naku, ang sarap. Yung iba minsan nagpupulutan ng manggang hilaw. O, sa charon. Tsaka si charon pa, naku, kolesterol pa yon, no? Tapos kulang sa tubig. Oo, kulang. Ayun. Bakit kulang kayo sa tubig dati? Kasi walang nagtuturo? Wala. Wala? Naku, kailangan pa ng teacher? Ha? Kaya nyo nga, 2 baso, 1 baso, okay. Ganun lang, 1-2 baso lang. So very bad po, huwag nyong gayahin si Tatay Danilo. Kasi po, walang ibang panglinis sa katawan natin kundi tubig.
imagine ninyo magkano halos yung nagastos ninyo sa tatlong taon na gamutan sa ospital, pabalik-balik. Sa katagalan, nagresulta sa kidney failure. Malaki ba yung nagastos? Kinumpyut nyo ba? Malaki. Malaki. Dito sa gamutan sa Healing Galing, gano'ng katagal kayong naggamutan? One month lang po. Yung pag... 1 month lang? Pagkabili ko, nakalakad na ako. Pinaninom ko. Tapos bibili na ako ng pang-araw-araw. So, 1 week ba o 2 weeks bago ka nakalakad, Tay? 2 weeks. Pero yung pamamanas mo, kailan na wala? Sa first week? Pag 2 weeks na nata, wala na. One week lang po. Nawawala na, pero kumpletong-kumpleto, 2 weeks lang? Oo. Pagkatapos, ang sugar levels nyo, hindi na ba tumataas ngayon? Hindi. Tinuruan din ba kayo sa main office? Opo. Si Pines, no? Ang Opo. Naturopathic practitioner na nag-handle kay Tatay Danilo. So, ngayon po, magme-maintain na lang kayo ng 2 tablets ng serpentina after meals 3 times a day para sa sugar. Tapos tuloy-tuloy ang hydration at yung low carbohydrate diet or zero carbohydrate diet para sa diabetes. No? Kasi parang hindi na tumaas ang sugar levels, Tay. Pero kailangan mo pang magpataba. Diba? Pero para tumaba ka, hindi pwede yung white rice kasi tataas ang sugar mo doon. Dapat 1 cup ka lang sa white rice kasi sa sugar levels mo may tendency tumaas, no? Mas maganda po ay yung black rice. Yung black rice, pwedeng 2 cups ka. So, ang dami nun, tataba ka, di ba? At yun po ay mababa ang sugar na ipinoproduce sa ating katawan. Kaya hindi tataas ang sugar levels, kahit 2 cups. Pagkatapos nyong kumain ng madami, inom kayo ng gatas, pampataba yung combination na yon. Para sa susunod, back to work ka na naman. Kaya may premyo sa'yo si Chef Jeremy. Eto na! Wow! Naku, magustuhan kaya ni Tatay Danilo yan. Tig-isa kayo. Tig-isa kayo ni Edary. Okay. Ang pangalan yan ay tatawagin natin, Cactacos o Cactus Tacos. Alakwak, takot eh. Paddle Cactus Dope. Ay, yan ang collagen. Yung malapad. Malapad. Yung maraming tinik-tinik. Yan yun eh. Mm-hmm. Collagen, Tay. No? Masarap. Mga kapatid, tuloy-tuloy pa po natin pinalulusog si Tatay Danilo. Kagagaling lang po niya at medyo payatot pa. Pero ang maganda nun, nakakalakad na siya, nawala na ang paninilaw, ang pamamaga ng mga joints. Inabot po hanggang sa mukha ni Tatay, no? Na namaga dahil sa mataas na uric acid at napakalaking perwisyo sa kanya nung kidney failure at muntik na siyang madialysis. Ngayon, hindi na natuloy yun, no? At aalalayan na lang ang diabetes niya, no? Sana po ay may natutuhan tayong muli sa isa na namang episode ng Healing Galing. Thank you very much, Chef. Magbabalik po kami ni Chef Jeremy Fabia sa susunod na linggo ng umaga dito sa Healing Galing. Ako pa rin po ang inyong kapatid sa kalusugan, si Dr. Edinel Calvario, na lagi nagpapaalala, kapatid, may hatid na kalusugan, ang lunti ang kalikasan. Happy Healing Morning po! Ubusin mo, Tay. Ay! Dahil Pasko na mga kapatid, narito ang 12 holiday tips for a healing selfie. Holiday tip number 11. Sa gitna ng Christmas rush, relax lang at huwag magpa-stress. Keep happy thoughts and feelings para you always look your best. Happy healing Christmas and a prosperous new year! Ayon po sa pag-aaral, sa isang ospital po sa Amerika, may 33% increase ng bilang ng mga taong namamatay dahil sa coronary artery disease tuwing buwan ng Disyembre at Enero. Nabagok po sa CR ang tatay ko. Tinahi po ang sugat niya sa ulo. Ang anak ko po ay na-diagnose ng acute anxiety reaction. Sa pamamaga po ng mga bukong-bukong, ano po ba ang pwedeng igamot po, Dr. E? Ano po ba ang Healing Galing na gamot para pamparami at pampatagal ng buhay ng semilya? Ano po yung lunas sa amoy ng kilikili ko? Mga hindi pa nasasagot na pahabol niyong katanungan, bibigyan ni Dr. E ng kasagutan. Abangan sa special Healing-Healing Pahabol episode ng Healing Galing sa TV, Year 4, Sunday, 7 a.m. Get it on 5!